Hello, hello everyone. Nandito tayo sa labas. Tingnan natin ang snow. Tingnan mo ang lakas ng snow, oh. Tingnan nyo yung mga halaman. Ang gandang tingnan, oh. Nandito kami sa labas ni Saisy. Ang taas ng snow, 20 cm ito. Babagsak ngayon. Dali lang, Saisy. Saan tayo bababa? Dali lang. Akit. Dayo ka muna. Ay, makikat. Ang lalim. Ang lalim. Ano mo yung mga halaman, no? Ang ganda. Ganda. Ang ganda. Wow. Oh my God. Dali lang, Saisy. Mataas ang snow. It's too high, baby. You can't walk. Tingnan niyo ito halaman. Ganda. Para sa Christmas tree. Okay, lakad na, baby. Okay. Maraming snow, baby. Takpan mo yung ulo mo. Ganda. Yan yun. Ganda ng mga halaman. Yan, dito na sa area namin. Dami-dami. Nakabaon na yung mga sasakyan. Oh. Yan, oh. Yan, ang dami. Ganda. Wow. Dahan-dahan ka. Baka madulas ka. Si Saisy, oh. Lagay mo kasi yung hood mo. Sandali. Lagay natin yung hood mo. Dali. Relax ka lang, baby. Ayan. Tingnan mo, oh. Tingnan mo yung mga sasakyan. Tingnan mo yung mga sasakyan. Nakakatakot mag-drive pag ganito. Nag-i-slide yung sasakyan mo. Oh my gosh. Imagine 20 cm ang babagsak ngayong araw na to. Maghapon to. Oh, tingnan mo, oh. Halaman yan.
Kasi malamig. Malamig na yung kamay ko. Dito. Napipressing ang kamay ko. Tayo dito. Ay, mga halaman ang ganda. Yung garahe ko, ang dami ng yelo. Hindi na ako makalabas. Sorry, nakakapagod kasi maglakad sa ito. Yeah. Hi. Alam niyo yung mahaba na yun ang mga sampayan namin sa labas. Napuno na ng yelo. Yan. Ay naku, nalaglag yung sampayan ko. Nahulog. Dito na muna. Nalalamig na yung kamay ko. Thank you sa panonood. Like and subscribe. See you next time. Bye-bye. Bye-bye sa inyo lahat. Hello. Magkira ka. Baka may mas. Oh, hello. Sarap ng snow. Gusto nyo? Saisy, oh. Come. Thanks for watching. Bye-bye. Aray ko ang lamig. Come, Saisy. Hindi ako matayo na. Wala po, mga gurang na. Hindi na kami makatayo-tayo. Ayan si Saisy na lang, malakas. Ayan Saisy, oh.
Say hi, Saisy. Say hi, Saisy. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye. See you next time. Bye.